morning pa ngayon ata. So, nag-order ako last, ano ba pangalan niya ulit? Wala siyang pangalan ata sa shop, pero ang pangalan niya is hindi ko na lang sabihin. May Pinay na, si Francine. May Pinay na nagtitinda ng Filipino food. And kasi dito sa Düsseldorf, hindi ko alam kung saan talaga. Sa Asia, may mga Asian shop, pero it's so rare na mahanap yung mga pansit canton. Kaya nag-try ako mag-order sa kanya. I wanna show you the box. Dumating siya ngayon lang. Pansit canton. Pansit canton lang laman yan, guys. Tapos, up to 5 kilos ata. Ang shipping niya is 7 euros something man ata. Tapos, hindi ko pa to siya nabayaran kasi babayaran mo siya pag dumating na. Since dumating na siya, tingnan natin kung dito yung order. Tinry ko lang siya muna. Kasi uuwi din naman kami ng Pinas. Tapos nag-craving ako ng pansit canton na calamansi. So nag-order ako sa kanya ng pansit canton, corned beef, at saka meatloaf, I think. So let's open it. Si Francine. May bagong rules ngayon sa YouTube, guys. Kaya hindi ko alam kung dapat ko ba ipakita sa Francine. So, say hi, be. Baha, ipakita na to. Say hi. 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 Yun. What? Nagiling tindugan na, oh. No, you should not dance. You wanna dance? Dance, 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 dance. Then show your nose. Show your nose. No. Show your teeth. Teeth, teeth. Show your hands. Hands. Show your eyes. Show your eyes. Beautiful eyes. Show your hair. Hair, hair. What's about your tongue? Yeah, don't remove that. That looks cute. How about your tongue? Tongue. So say bye-bye. Say bye-bye to them. Bye-bye. Go. You can play now. You go outside. You go outside. You go to Ella and Vanessa. Go, you play. Go. So, let's open it, guys. Open natin to siya. No, be. We will open that, be. Wait, be. Open that one. We get scissor. So, guys, open natin ang maliit na box. Maliit lang to siya. Ay. Ang ilagyan niya sa box is pansit canton din. I think tag-ano to siya. Mayroon siguro nasa loob ata yung resibo. Tama ba itong pagka-open ko eh? So, nag-ship sila kasi malayo. Leipzig ata yun. Ewan ko ba saan. Ganito siya. So, may newspaper. Dito yung resibo. Dito yung resibo. See, nag-order ako ng 10, 10. Yeah, you're gonna put this in the bin? Can you put this in the bin? Can you put that in the bin? Here. Put that in the bin, please. Thank you. Nag-order ako ng 10 pansit canton. Tag 65 cents yung pansit canton nila, guys. Tapos, dalawang 555 corned beef. Tag 4 euros 50 siya. At saka dalawang beef loaf or meatloaf. Tag 3 euros 50 siya. So, lahat ng order ko is 22 euros 50. Tapos, babayaran mo siya. May shipping siya. Bayad sa shipping nito is 7 euros 49. So, let's see. Mahal ang shipping. Pero okay lang. 1, 2, 3. Kalamansi lahat? Kalamansi lahat. Sabi ko hot and spicy ang 5. Okay lang din. Pansit canton. Meron akong pansit canton. 1, 4, 6, 8, 10. 10 pieces. Gonna finish that. 10 pieces of pancit canton. Enough for 1 month. 1 month to go na lang, guys. Makakauwi na kami ng Pinas. At saka may 555 carne norte. Carne norte ako. Wow, makakain ako ng carne norte. Tag 4 euros 50 siya, guys. Kung gusto nyong malaman saan ako nag-order, comment down below at ano ko yung Facebook account niya. And this Argentina pala. Yeah, Argentina meatloaf. 3 euros 50. Dalawa lang yung kinuha ko kasi uuwi kami ng Pinas, guys. So, ayun lang. Ang laman ng ating bayong. So, ayun lang. Makakain na tayo ng pansit canton.
So, enough na for 1 month, guys, to go before we go to Philippines. Si Francine, gusto talaga niya sa kami. So, ayun na. Yun lang yung laman natin. Say hi to Frank. Frank is not a kid, so he can see, actually, say hi to YouTube. So, okay. Okay, guys. That's all, guys. Pinakita ko lang yung nabili ko sa... I-mention ko yung... this here. Lizelle's Sari Sari Store. Cake and Pinoy Food Store. It's Tementorten. What is this? Uy, cupcakes, cooking, Lebensmittels, aus, Asien. So, ang pangalan ng store pala niya, guys. So, ayun. Umiyak si Francine dahil na-slide siya. Kinuha ng papa niya. So, ang pangalan ng shop, guys, continue pa din. Ang pangalan ng shop, guys, confirm ko, Lizelle's Sari Sari Store, Cake and Pinoy Food Store. Pero hindi niya alam na nagbablog ako. But, dito, meron akong shop na alam, at least, kung meron, kung saan, kung taga-German lang kayo, guys, at kung saan man kayo nag-shop, share nyo din sa akin kung saan kayo nag-shop. At least, meron akong mga info kasi, dito kasi sa Dusseldorf, yung sabi ko nga, may Asian store pero bihira lang makakita ng pansit canton, ng Argentina meatloaf at saka corned beef. Kaya kung uwi ako sa Pinas, magdadala ako nito. Kaya ito lang yung in-order ko kasi mayroon naman ding Asian shop dito at some of the products na kailangan ko like toyo, condensed milk andon. Pero itong pansit canton at saka carne norte at saka meatloaf, wala siya sa Asian shop na pinupuntahan namin ni Mister. Kaya nag-order ako ngayon. Pero ito lang kasi nga, uuwi na kami next month, diba? So, para lang sa cravings namin. So, once you get the package once you receive the package, maano mo siya, tsaka mo siya babayaran. And it cost me $29.99 all. 7 euros 49 yung shipping nila up to 5 kilograms. So, Lizelle's Sari Sari Store, Cake and Pinoy Food Store. So, doon sa mga taga-Germany, guys, kung saan man kayo nagsha-shop ng Filipino food, please comment down below kung may ma-share kayo para ma-try ko naman yung service nila. So, that's it, guys, for today's video. I just show you na nakabili. I'm so happy na dumating na yung pansit canton ko, corned beef at meatloaf. So, that's all for today. Thank you all for watching and I hope to see you again on our next video. Bye-bye and have a good day, everybody!